Hello guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Marlene Arias at ang aking channel ay Margenvlogtv. So for today's video ay magluluto tayo ng banana fries. So ang ating ingredients ay banana, yan, banana na saba. Tapos kailangan natin ng bawang, kailangan natin ng magic sarap, pamentang durog at asin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya timplahan. So okay, set aside muna natin ito. Tapos ang ating banana ay ating babalatan. Yung sili at ang ating bawang. So, ilalagay na natin. So, yan mga ka-margin, nilagay na natin ang ating banana fries. So, dahan-dahanin nyo lang ang paglagay ng ating banana para hindi masunog. So, unti-untiin lang. Pag matigas na yan mga ka-margin, luto na yan. Pwede na siyang hanguin. Paano? Hindi sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was.